Hi guys, it's me Bricks and welcome back. So, hello guys, welcome back to my channel. And it's been a long time since hindi ako nakapag-upload ng video. I guess it's been almost 1 week hindi ako nakapag-upload. Kasi gawa ng finals namin. So, by the way, today is January 18, 2021. So, ngayon is papunta tayo ng punta tayo ng city and punta muna ako ng mall kasi meron akong bibilhin doon yung sa pimple marks, so pimple eraser. So going back, hindi ako nakapag-upload ng video ng sunod-sunod gawa ng sobrang busy sa online class kasi finals week namin noong last week, so noong mga nakaraang linggo. So ayun, and kailangan kong mag-focus muna kasi alam nyo sobrang hirap ng online class ngayon. Hirap mag-adjust and hindi mo malalaman talaga kung okay ba yung performance mo or ano. Pero para sa akin okay naman, and I've been doing my best for showing it. So ayun lang, and wait lang, tawid. So ayun, tawid tayo guys, and ayan. So ngayon is punta ako ng city kasi meron tayong agenda. So ayan, nahiya pa ako mag-vlog in public. So ayan, kinakapalan ko na yung mukha ko. So ayan, and papunta ako ng city ngayon kasi nga yun, ulit-ulit. So magpapa-haircut tayo ngayon. So I will try to do the Korean hair, 2 blocks, mga ganon. And also meron ding inutos ni mama na bilhin light coke, ganon. So ayan, hindi ko alam makita nyo bang lighting ko, pero ayan, kasi umuulan siya ngayon. Hindi naman siya sobrang malakas ng ulan, parang ano lang, so sa Bisaya pataligsik lang siya ba. Kasi sunod-sunod na yung ulan guys. Marami ng baha dito nangyari sa aming lugar guys. So kayo dyan, sana okay lang kayo. So ayun, update ko na lang kayo kung nasa city or sa mall na ako. Kasi una ako sa mall bago ako magpa-gupit kasi bibili ako ng pimple eraser by Quick Effects kasi para mawala na yung mga dark spots ko. Kasi meron lang akong isang pimple dito. Ito guys, ayan, isang pimple. So kailangan ko siyang tanggalin, and mga dark spots na lang yan. Once in a blue moon lang ako nagkaka-pimple pag sobrang stress na. So ayun, sa sobrang haba na lang chikahan natin. So update ko na lang kayo guys pag nasa city na ako kasi malapit ako sa terminal. So ayun guys, see you, bye. So guys, nandito na ako sa mall. Ayan, nandito na ako sa mall and nakakapanibago. Malaking pinagbago. Yan, ceiling na yan. Iba na. Ayan. So malaki nang pinagbago dito sa mall guys. Sirado na.
merong mga part na sirado na. And papunta na ako sa Watson's. Nandito tayo sa Free Life. Gusto kong pumasok ng Free Life. Kaso wala na akong bibilhin. Takes time lang. Bumabadali din ako. So nakakahiyang mag-vlog pero sige, laban. Hirap mag-vlog. Alam mo yung hirap mag-vlog kasi may mga music dito. And ewan ko, pero ayan. And naka-on na. It's been a long time since. Ayan. So, I will update guys you kung nasa Watson na ako. So guys, ayan guys, katapos ko lang mag-haircut and pauwi na rin ako. So, mag-aabang na lang ako ng jeep and uwi na ako. Hi guys! So ayan guys, kakarating ko lang ng bahay, just got home and ayan ang ating haircut for today. So ayan, ewan ko, para sa akin maganda siya. Sobrang maliwalas na ang aking face. So ngayon, mag-haul ako bago ko ang aking video. So nakita nyo naman kanina, pumunta ako ng Watson's and hindi ako masyadong nakapag-vlog kasi ewan ko baka bawal. And ayun, and marami ding merong tao. Hindi naman crowded pero ayun lang, nahiya pa ako mag-vlog pag nasa public. So ayan. So ito yung nabili ko sa Watson's and anuhin na natin. And what I got is pala. So bumili ako ng dalawang cotton. Ayan. And I will try this sabon, Glutasina, glutathione and vitamin C na intense whitening face and body shop na exfoliating and nourishing. And the last one na aking pakay talaga is itong pimple eraser. So, pampawala to ng pimple and mga dark spots. So, ayan. Try nyo din to guys. Ala. So, ayan guys. And, ang panghuli ko i-haul is itong grocery na pinili ko. Hindi naman siya marami pero konti lang. Mga 3 items lang. So, ito ang wait lang. So, bumili ako ng roller coaster na ganito. Yung medium size, 2. And, bahirig na ang atong camera kay gigunitan ra. So, 2 siya guys. Ayan. And also, favorite nila, manghuwan, 2 din. And, ito. 2 fiber na Del Monte para mabilis tayong maglabas ng mga kinakain guys. So, ayan. And the last one that I bought is ito.
Otos ni Mama, Coke na no sugar light Coke. 7 to, and di ko napapakita, so ayan. So, yun lang aking napamili, and dito ko na end ang aking video, guys. Dito ko na end ang aking video, and sana natuwa kayo sa panonood, and please don't forget to click the subscribe button at katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video, and follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So, this is Bricks Tiguman saying annyeong, bye!